Hindi, mag-usap kayo. Ha? Hindi mo lang binidyohan? Kanina pa yun. Sobrang namin tagal. Bago na to. Bay, mag-usap tayo. Boxing tayo. Boxing! Boxing! It's bulaga. Ay! Ay! Ribit! Ribit! Rabbit. Rabbit. Tagi mo si Wawa. Tagi mo si Wawa. Sigaw ka, Wawa. Wawa! Ay, tagi mo si Wawa. Wawa. Aray ko. Aray! Tagi mo si Wawa. Tagi mo si Wawa. Tagi mo si Papa. Saan si Papa? Bye! Say bye! Mikoy! Kokoy!